kababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pagganern Secret File ng ating kabisyo na si Mylene. Si Mylene na walang kamalay-malay na nag-live show na pala siya sa banyo! Dahil sa kagustuhan niyang umattend ng online meeting ng sinusuportahan niyang kandidato, habang naliligo, ay pumasok siya sa online meeting room. At doon na ngayon pinapasok siya at hindi niya namamalaya na habang naliligo ay hindi niya na pala na-off ang camera ng kanyang cellphone. Kaya naman nakapag-live viewing ang mga utaw doon sa online meeting na yon. Sa sobrang stress niya ang ginawa niya, syempre ay shinare niya ito sa kanyang jowa. Ang jowa niyang kinomfort siya and nakipagmukbangan sa kanya. Masarap naman daw. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Brian Mariano, our SPG expert commentator. Hi DJ Rocky, sa pagkamera ng cellphone habang naliligo, make sure na naka-off ang camera para hindi nakakahiya. Kung nagpa-request ng kunan ng camera habang nasa meeting, mas okay. Eleksyon na sa Lunes, bumoto ng tama. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Pero, dapat talaga i-double check mo kung naka-off ang camera mo. Tsaka bukod pa dun sa camera, dapat siguraduhin mo na naka-mute ka. Nang sa gayon, walang bahid ng kahit anong ebidensya. Eto naman ang sabi ni Darwin. Dapat kasi i-check nyo muna yung cellphone nyo kung naka-on ang video call ninyo. Mahirap kasi yan, lalo't naliligo. Maging pribado sana kayo. At ang inaalala mo, Mylene, kung sakaling ikakalat nila ang video mo. Sorry, baka yun ang balak ng mga lalaking manyakis na nag-message sa'yo ng mga malalaswa. Take note, anti-photo and video voyeurism act ang pagkalat ng malalaswang video o pictures ng sinumang gagawa nito. Yun lamang po from Darwin Russell. Uy, may ganun pala. Dapat isa yan sa mga titingnan ninyong mga plataforma o kumbaga parang potensyal na kayang gumawa ng mga batas na, sa mga iboboto po ninyong mga politiko sa Senado, ha? Ginigigil nyo ko eh. Lalo na dyan sa pagboto ng mga Senado sinasabi ko sa inyo. Huwag lang yung mga kilala ninyong sikat-sikat. Pakaisipin ninyo. Dapat may pake sa ating lahat. Especially in this world of digital era. May mga manyakis. May mga masasamang loob. Mapanamantala. May mga ginagawang kababalaghan sa digital world. Hindi yung biglang tinataksan lang. Charot! Nagtatax lang bigla, diba? Sabi naman ni Joe Bertusado.
Okay lang matalo yung kandidatong sinusuportahan niya. At least minukbang naman siya ng boyfriend niya. Shoutout kay pareng Marlon Loyola at Marjun Estorgio, lalo na sa Team Bulacan Overdrive Grab drivers. Maraming salamat from Jobert Vertusado. Thank you so much. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho, ligong naka-live. Hindi ko ma-imagine, biggest regret na yan, sender. Buti na lang hindi recorded. Besides, naka-on yung camera, ang daming ma-L as in malandi. Kaya lesson learned talaga na kung a-attend kayo ng online conference, wag muna kayo maligo, wag muna kayo pumunta sa banyo para secured ang sarili. Daming manyakol, kala mo naman, ang lalaki ng mga talong. Charot with Harot. Ang dami pa pong nag-comment sa ating SPG Secret Fall tonight. At ang lagi nilang sinasabi ay i-double check maigi kung naka-off, naka-on ang camera. Pero eto na lang, bibigyan kita ng tip, Mylene. Tsaka ikaw kabisyo na nakikinig ngayon na mahilig makipag-online meeting sa loob ng banyo kasi minsan talaga hindi naiiwasan dahil yun na lang ang tanging oras na makakaligo ka o makakapag-deposito ka sa loob ng banyo. No choice. Ganito, para safe talaga, wala talaga magiging ebidensya at walang makikita, walang magiging manyakis. Ang gawin mo, takpan mo yung mismong camera ng cellphone mo. Kung pwede kang maglagay ng scotch tape dyan na nilagyan mo ng puting papel o itim na papel o kaya naman lagyan mo ng kung ano mang basta itapan mo yung camera. Si Mark Zuckerberg, tama ba yung pangalan? Yung founder ng Facebook, no? Mark Zuckerberg. Pag nakikita ko siya na dala-dala niya yung laptop niya o yung cellphone niya, normally, yung camera ng laptop niya, meron pong nakalagay na tape o di kaya naman nakatakip. Kasi, alam niya na hindi talaga masyadong ganun ka-secure. Ang lahat ng mga hawak-hawak nating gadgets na parang posible na merong isang malaking ahensya ng kung ano mang gumagalaw dito sa universe natin na powerful, alamang teknolohiya na ginagalawan natin o mundong ginagalawan natin, merong powerful na teknolohiya para makita kung ano man yung nangyayari sa buhay ng mga tao through using the cameras of the cellphone or cameras of the laptop. Oh, imagine mo yung mga ganun, yung mga napapanood lang natin sa action movies. Yung bigla na lang nagkakaroon ng access yung isang parang hacker dun sa system nila tapos makukuha na lahat ng mga video files, ganyan. Tapos may face scanner na, diba? Masyado ng matindi yung mga sinasabi ko dito. But anyway, kabisyo, it's better to be really safe than sorry. Kasi syempre, mukha mo yun, katawan mo yun, baka mamaya maipost sa social media, tapos pag pinost pa sa social media, hindi pa sigurado kung tama yung pagkakapost doon. O tama yung ilalagay na caption doon, o tama kung ano man yung detalyeng ilalagay doon. Mahilig pong gumawa ng kung ano-anong judgment ang mga utaw sa mundong ito. Malay ba natin kung ang ilagay doon? Paid woman releases her video. Yung mga ganon, get free video from her. Just pay me, parang bigla may magpanggap na ikaw siya. Oh. Just pay me and I will give you this video of mine. Mga ganon. Alam ko lang to by concept I mean, nakikita ko lang to sa social media, may mga nakapagkukwento lang sa akin, pero hindi ko yung ginagawa. Just to make the record straight, hindi ko po siya ginagawa. Baka mamaya isipin ninyo, Rocketera, ba't alam na alam yung mga ganyan? Immerse lang ako sa digital world. Kaya kabisyo, ingat ka talaga. Okay? Kung a-attend man ng meeting, okay, face-to-face. Pero kung hindi, gawin mo yung sinasabi ko sa yung tip kanina. Takpan mo ang cameras ng cellphone mo and just make sure na nakamute ang cellphone mo. Huwag ka na lang din gagawa ng mga kung ano-anong klaseng ingay kung sakali man. Alright. Anyway, kabisyo, if you want to share your secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa
90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG. As in, super. Back in our secret. 5.